face in your face. What's up mga master? Ang magandang hapon sa ating lahat. Pupunta tayo ngayon sa Santa Maria, sa may Food Bazaar. Nag-open na pala, hindi natin alam. Sana na-vlog natin, pero okay lang, pupunta naman tayo ngayon. Bali, malapit lang siya. Katabing bayan lang ng Hanggang. Bali, sa Santa Maria pala yun mga master. Tama pala natin si Christian, nasa likod. Kakanan na tayo dito sa may Mag-relax Grill. Hanggang Santa Maria Road. Ang mga igan, lapit lang siya. Tignan natin, baka may mga masasarap na pagkain doon, kaso wala tayong pera. So ayan. Good. So, ito na yung mahabang tulay na nagdudugtong ng Hanggang at Santa Maria. Kulang-kulang na 3 kilometro to. Ayan, palubat na kagad yung battery natin. Hindi pala natin na-charge. Sana dala natin yung reserva. Ayan po yung ilog ng ng Agno. Ayan na yung boundary oh. Bali, ang boundary pala dito ay sa gitna ng tulay. Yung kalahati, sakop ng Santa Maria. Ay yung kalahati sakop naman ng Hanggang. Ayun yung ang pula. So, ito na. Papalapit na tayo sa may bazaar. Tingnan natin. Sarado yata. Ayun, oh. Ayun. Daming tao. Daming tao. Ito na. Welcome to Santa Maria. Ayan. Papasok. Ayun, bawal ba? One way entry. Papasok po. Win sir. Win sir. Hindi rin po di pagparkingan. Okay sir. Okay sir. Okay sir. Salamat sir. Kami kayo magpasyar. Ayun, open naman sa iba, sa lahat. Bali, hahanap lang tayo ng parkingan.
dito. Ayun. Tayo ngayon sa may Santa Maria, sa may Food Bazaar. Ayan po, ayan. Ayan. Ayun. Ayan po. Agad. Nakasal ka sara? Wait, nakapaboring di balay. Ayan. No, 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 no.
Pero kahapon ano, Open kahapon. madami yung mga barkada ko lang. Ganun lang. Ayun ko sa ano, nag-vlog ako. Ba't na mahiya? Ayan Bali, yan po ang kailangan. Vaccination card saka ano. Okay pa. Okay. So ayun mga igan, hindi tayo nakapasok dahil wala tayong vaccination card, saka hindi pa tayo nakapagpabaksin, kaya ayun. So ngayon alam na natin kung gaano kahalaga sa buhay natin ngayon yung vaccination card, saka kung saan ka pupunta dapat mayroon ka nun. Ayan mga igan, alam na natin, kaya bukas ayun na, magpapabaksin na tayo para makapasyal tayo kung saan natin gusto. Napay! Haan nga napaunog! So, kaya bukas magpapabaksin na ako para sa mga susunod na pupuntahan na medyo mahigpit, mayroon tayong ipapakita para makapasok tayo. So ayan, time check 5:25 ng hapon. Hindi na natin inabot ng madilim kasi hindi rin lang tayo makakapasok, kaya mas mabuting umuwi na lang tayo para ayun, para bukas ready na tayo sa pagpapabaksin. Yun ang kailangan natin ngayon. Yun yung bali tumatakbo na patakaran sa mga gustong mamasyal. Well, hindi naman ako natatakot, kaso nga lang nagdadalawang isip ako. Parang ganun na rin. So ayan mga igan, napahay kami nga agpasyar ijay Food Bazaar, ijay Santa Maria. Awanti vaccination card me. So ayan, hintayon, nagawi din.